turon, banana. Ayan, wait lang ka mga palalabs. At ito ang ating mga ingredients. Wrapper, langka, sugar, oil, at syempre ang ating pinakabidang saging saba. Ayan mga palalabs. Isa-isahin natin pagtanggal ang ating wrapper. Ayan, ganyan. Isa-isahin natin tanggalin para sa i-ready natin sa ating pagbabalot mga palalabs. Next, ayan, gayatin po natin ang ating langka. Ayan. Ayan, ready na ang ating mga ingredients. Ready na para magbalot. Let's go! Ayan mga palalabs, mainit na po ang ating mantika. So ilalagay na po natin ang ating turon, banana con langka. Lutuin lang natin siya mga palalabs hanggang maging slightly brown ang ating turon. It's merienda time mga palalabs. Palalabs, slightly brown na po ang ating turon. Pag ganyan na po ang kulay, pwede na po nung hanguin ang inyong turon. So, hindi na po ako naglagay ng sugar kasi may sugar na siya sa loob. So, maluluto na rin po ang sugar sa loob mga palalabs. Ayoko din po ng sobrang
sobrang matamis.